Ready! GMA Weather! Serbisyong totoo ng GMA News! Mga kapuso, bukas na ng umaga papasok ng Philippine Area of Responsibility ang bagyong may international name na Nowul. Namata ng pag-asa ang sentro nito 1,210 kilometers sa may silangan ng Surigao del Norte. At taglay ang lakas ng hangin na sa 100 kilometers per hour malapit sa gitna at bugsong umaabot na ng 130 kilometers per hour. Inaasahang kikilos ito pakanluran, hilagang kanluran sa bilis na 13 kilometers per hour. At oras na pumasok ng PAR, papangalanan itong Dodong at inaasahan ito na lalo pang lalakas. Itinuturing na nga itong isang typhoon ng U.S. Joint Typhoon Warning Center. Sa forecast track ng The Weather Company, unang mararamdaman ang epekto nito, yung ulan at malakas na hanging dulot nito dyan sa may Eastern Visayas at Bicol Region, Biyernes naman ang gabi o Sabado yan ang umaga. Posible rin maging isang super typhoon ito bago naman tumama dyan sa may Cagayan Isabela area, yan ay Linggo ng gabi kung hindi magbabago yung kanyang kilos at galaw. Pero may isang tropical depression pa na namataan ang Japan Meteorological Agency dyan sa may Western Pacific Ocean. May chance rin itong lumakas pero mga kapuso, malayo pa po ito dito sa ating bansa. Bukas, maging I am ready sa malinsangang panahon sa ilang bahagi ng Luzon, lalo na dyan sa may Dagupan at dyan sa may Puerto Princesa. Sa kabila ng init, uulanin naman ang rehiyon ng Ilocos, dyan sa may Cordillera, kasama na ang ilang bahagi ng Central Luzon. Bukas po yan. At dito sa Metro Manila, magiging maalinsangan, 39 degrees Celsius ang init factor, pero tataas ang tsansa ng ulan, lalong-lalo na pagdating sa hapon yan hanggang sa gabi. Sa Visayas, posible ang ulan sa may western section pagdating sa hapon. At sa Mindanao, may ulan din dyan sa may Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao kasama na ang ARMM hanggang dyan sa may Soccsergen. Yan ang latest mula sa GMA Weather. Ako po si Nathaniel Cruz. Magplano para sigurado. I am ready. Serbisyong totoo ng GMA News.